ito ng Florante at Laura? Sino ka? Ano yun? Ito! Halika, magkwentuhan tayo! Florante at Laura. Nakikinig ka pa ba? Pagbukas nila sa aklat, ay napasok sila roon at naging mga karakter nito. Sino ka? Panginoon! Hindi ko kailanman ito ninais. Bakit? Bakit mo inayapag na sila ni Adolfo si Haring Linceo at patayin ang aking ama? Siguro, ito na ang aking katapusan. Oh, Florida! O tadhana! Kay lupit mo! Kinuha mo! Ang minamahal ko! Kaninong boses iyon? May nakita si Aladdin. Nagkalat na ang mga mababangis na tigre sa kaharian ng Albania. At ramdam niya ang panganib na dala ng mga ito. Kaagad niya itong pinuksa. Sa di inaasahang pagkakataon, may nakita siyang binata nakagapos sa isang puno, duguan at walang malay, at kanya itong tinungo. Sino ba akin na nakita ang taong ito? Kanya itong pinakawalan at pinutol ang lubid na siyang dahilan ng paghihinagpis ng binata. Nagising sa kamalayan ang binata. Takang-taka sa nangyayari. Sino ka? Kaibigan o kaway? Pagkakataong ito, hindi ako kaaway. Sa pagkakataong iyon, napag-alaman ni Florante ang binatang niligtas ni Aladdin na napadaan lamang si Aladdin sa kalagitnaan ng kanyang paglalakbay at wala siyang intensyong manakit. Nagkaunawaan ang dalawa at isinalaysay ang kanilang mga buhay. Sa isang tingin, alam nila ang hirap na dinanas ng bawat isa sa kamay ng kapalaran. Tulong! Tulong! Nagpa siyang mga magulang ni Florante na paaralin siya sa Atinas. Florante, maligayang pagdating. Ako nga pala si Antinor, ang magiging guro mo dito sa Atenas. Bakit tila kay lungkot mo? Ayaw ko kasing mag-isapan. Hayaan kong lipas na diyan. Florante, Maestro, ano yun? binabati kita. May talino ka sa filosofiya, astrolohiya at matematika. Karangalan ang iyong pagbati, Maestro. Florante, Adolfo,
magkakaroon ng pagsasadula pagitan sa inyong dalawa. Ikaw bilang Ikiocles at si Adolfo naman bilang Adolfo, itigil mong iyong pangalan! Hapon ka ng Aryan. Ano ang iyong pangalan? Ako si Florante, anak ni Haring Duque Briseo at Prinsesa Floresca. Pagtataka ko na lang, laman na sa isang gubat na masukal at malamlam. Ako'y nakagapos, sugatan at tila nalimutan na ng langit. Nalulunod sa dalamhati, iniwang walang pag-asa. Ang tanging kasama'y mga alon ng hangin at halakhak ng mga buwerteng gutom. Sa bawat pintig ng aking puso'y may tanong, saan nagkulang ang aking paglingap? Bakit ang ganipalay tanikala at paglimos ng awa? Ngunit sa kalagitnaan ng aking pagluha, may mga yabag na lumapit, banayad ngunit may bigat. Sa kalagitnaan ng aking pagdurusa kontra sa buhat ng kapalaran, hindi ko inaasang may dumating na dalangin. Salamat sa iyo, kaibigang Aladdin. Sa iyong tinig, nalama ko ang tinig ng isang kapwa pusong sugatan. Sa ating katahimikan, nagsalita ang ating mga sugat. Sa ating pagtitig, nagkaunawaan ang ating kaluluwang binigo ng tadhana. Ikaw ang nagbigay sa akin ng tubig ng ang lalamong na tuyod na tila buhangin ng disyerto. Ikaw ang naging bantayan ng aking diwa nang ako'y walang lakas upang manindigan. At ako'y napaisip na marahil hindi lahi o pananampalataya ang sukatan ng pagkatao, kundi ang kakayahang magmahal at magligtas kahit hindi mo kilala, kahit hindi mo kaori. Kung hindi dahil sa iyo, Aladdin, at sa binibining tangi kong minamahal, marahil tinangay na ako ng rumaragas ang alon ng kadiliman. Baka ako isa na lamang alaala na isang mandirigmang nilamon ng dilim. Ako si Aladdin, isang Moor, anak ng sultan ng Persia. Isinilang akong may espada sa aking kamay at utos ng digmaan sa aking mga tainga. Lumaki akong sunod-sunuran sa anino ng trono. Itinuro sa akin na ang dangal ay nasa pagkapanalo, na ang kahinaan ay kahihiyan. Ngunit hindi nila itinuro kung paanong ang puso'y pwedeng masugatan ng hindi nagturo. Nagmahal ako, oo, minahal ko si Florida, ang liwanag ng aking mga gabi, ang tinig na pumapawi sa sigaw ng digmaan sa aking isipan. Ngunit siya ay kinuha, hindi ng kaaway, kundi ng sariling ama. Isang pagtraidor na mas matalim kaysa sa taba. Sa galit, ako'y tumakas. Iniwan ko ang korona, ang karangalan, ang lahat ng kinagisnan. Sa bawat hakbang, kasama ko ang lungkot, ang tanong, at ang sugat na walang lunas. Hanggang sa mapadpad ako sa isang gubat na tila libingan ng mga pangarap. Doon, natagpuan kita. Isang binatang sugatan, nakagapos, walang buhay sa mga mata. Isang Kristyano, kaaway, ayon sa batas ng aking lupain. Ngunit sa mga mata, nakita ko ang sarili kong sakit sa iyo. Hindi ikaw kaaway, ikaw ay kapwa nilapastangan ng kapangyarihan. At dito ko napagtanto na ang tunay na lakas ay hindi nasusukat sa dami ng kaaway na iyong natalo, kundi sa kakayahang magpatawad, umunawa at tumulong kahit sa isang taong ibang-iba sa'yo. Sa gitna ng gubat, naging saksi ang mga punot bituin na dalawang magkakaibang kaluluwa, Florante at ako, ay pinagbuklod ng isang layunin. Ang mabuhay ng may dangal at magmahal ng walang takot. Ako si Aladdin, mandiribang Moro, at sa puso ko, dala ko ang aral na sa gitna ng digmaan,
maaari pa ring mamuhay ang kapayapaan. Muntik na ginahasa si Laura ni Adolfo at buti na lang ay naligtas siya ni Flerida. Flerida! Laura! Aladdin! Florante! Matapos nakitang muli sina Aladdin at Flerida ay masaya na silang ikinasal.